Tanito, sigaraw man siya. Gisinganan ko siya. Oh. Dala, kau tenawe pa. Ba. Ito butang otas. Takau si Ero, ering. Ha, may pahingaan ng iring. May pahingaan na siya. Doon sa staso. May pahingaan na siya. Daan na sa permi. Dapat ka kitas-tasan pa eh. Kung 14 sana yung kuha nila. Tama yan, 14 ang kahoy. Tama o. Kung 14 sana ang kahoy. Pinila. Ay mo lang, mo. Ito sa mga kahoy. Ang square. Yan, yung buong kahoy. Just lang. Nawa pagsumpay tuto. Tatawa siya. Ay na-exit nung dito kay taas kayo na. Pwede mo na. Butan to isa. Dali. Ito ba siya? Ako po, gansang niya. Gusto kaya mo? Tao. Oh, may bahay, may alakatan na siya oh.
Ha? Kulang kwan ni. Kulang nilay dyan. Oh. Oh. Mga kayong maliit. Luwap na kaidula. Kahoy lang. Kuha yan. Eka. Ha? Niluto dito.